Hello guys, good morning. Ayan, kasama ko ngayon ang ating mga scholar. Thank you po. Kasama na ako. Feeling scholar lang yung isa. So yun guys, bale, pasukan na naman. Kaya bibili na po kami ng gamit nila pang gamit sa school. Pupunta kaming bayan ngayon. Siyempre kasama natin din yung si Basang. Ayan, mag-thank you kay ano. Thank you po. Sir Anonymous. Ayan. Ayan, ang ating mga kagandahang scholar. Thank you so much, Sir Anonymous subscriber. Thank you po. Ayan, si Aisa at si Billy guys, hindi natin kasama. Nauna na sila sa bayan. Magkita-kita na lang kami doon mamaya. Then si Ate Joanne, umuwi na siya muna ng Manila. Babalik din po after 1 month. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Ayan, tara na at nag-aantay ating service. Ayan o, ganda. Si Gigi pala guys, hindi makakasama at may lagnat daw. Dito na kayo sa bayan. Kailan ka huling nagpabayan? Uday. Ha? Matagal na? Kailan ka huling nagpabayan? Matagal na? Saan po ni Ate Elsa? Ay, oo. Ikasan natin. Ikaw, Basang? Kailan? Hindi niya na mabilang. Ngayon ka lang yata makapunta ng bayan, Basang eh, no? Ngayon ka lang nagpabayan ulit? Kailan yung huli? Hindi mo na maalala? Yan, Oh, yan. Oh. Sukat mo nga ano, dali. Gandahang dali. Magsukat na kayo, oh, doon. Ano, ulit. Idoble nyo lang. Meron yun. Yan, sakto lang. Sabihin mo kung maluwag o masikip. Baka hindi ka busaw, magkain ka ba? Ay, Palitan kayo, mas malaki itong isa. Masikip to oh. Palit kayo dito, mas malaki itong isa. Masikip o tama lang? tama lang. Tama lang daw. Pero mas tama sa kanya itong suot niya. Yan. 60 yan. Palit sila. Sikip sa kanya, wala tayo. Kumalin. Eh, si Danang may rapanapan. Kalit-lit ng baywang. Yung mas malita po sa ano? Malit kasi ang baywang nito ni Dana eh. Ay, si Basang ay. Din, atin nyo yan. Anong klase yung palda niya? Ituro mo doon, oh. Basang, ganito ba yung palda niya? Ita? Mayari din pa kayo nita? Mag-ano ka na? Galing kayo, Beth? Ilan ang palda mo? Sa inyo? Isa lang? Ito, Beth, hindi mo si Beth? Hindi ko. Sure? Maluwag. Pagsabay Sisiksi nyo kasi. i-adjust lang. Oh, okay. I-adjust nyo lang yung hook. Itong ano na lang, itong 60. Ito na lang yung sa kanya. 60. Tapos para sa sila sa dito. Ilan ba Ito, yan? masyadong malaki sa kanila. Ikaw nga dahil na magsukat ng 60. Oo. Tapos ito, hindi kasi sa kanya to. I-adjust na lang may hook niya. Ito lang yung lilipat lang sa ganito. At okay. Yung suit mo kanina parang okay na yun. Yung ano lang ako kay ano. Kay Dana po. Ayan na lang ba stock nila? Yan yung size. Yan o, ina-adjust lang yan.
Ito, ililipat mo lang dito ba nila? Yan sa'yo, Dana. Okay na to. Ha? Meron. Meron yun dyan. Dito sa gilid. Yan. Pag yung haba naman, Ganyan lang tinutupian. na Kasi kaya. pag ready-made talaga. Dana, itong May mahaba siya, no? Masyadong mahaba. Yung ganun sana, okay, Dana. Tatlong ganito po. Mahaba yan. Magtahi ka pa. Magpatahi ka na naman. Okay na sa'yo yan, Dana? Hindi maluwag. Pero sa taas. Saan na uniform mo daw? Ano? Ano sa'yo? Kaya te? Blouse? Nalidal tatlong 16. May isa lang po dito. Dalawa na lang. Guys, ito yung palda nila. Alam mo, Dana, yung palda namin noon. Manipis lang to. Manipis. Sobrang manipis lang ng tela niya. Pag ganito yung palda noon, mayaman, rich kid. Oo, Kasi ang tama kapal ng yun. tela na ito eh. Oh. Tsaka naka-pleats na talaga siya, no? Ayun na, Dan. Tsaka blouse, ate. Tagi-isa lang muna guys yung binili namin kasi ano, ang pasok pa lang nila ay 2 beses sa isang linggo. November pa talaga yung ano, whole day. Monday to Friday yan. Sa November pa. Kaya bili na lang ulit kami sa ano, after ay bago mag-November, balik na lang kami. Ay, Dana, sukatin mo na. Yung blouse. Try nga po. Ayan guys, dito, pwede rin kaming bibili ng tela, tapos ipatahin na lang. Pero bumili lang kami ng ready-made para hindi na magpatahi-tahi. Saka ano yung nagatahi sa atin, maraming ano, tinatahi. Basic. Ito din kay Basang. Yan. Ito yung pang elementary. Ilang daw ang tulda ni Basang eh. Ilang uniform mo, Basang? Ginagamit? Isa? Isa po. Sana Basang. Sa kanya ba ba? Suot mo. Isuot mo dali. Para makita nyo kung talagang kasya. Yan, pwede na yan. Nagataba ka pa man. Sabi ko sa kanya, pili ka na ng bag mo. May bag na daw siya, pre. Ayaw mo na magbili ng bag, so may bag ka na. Okay. Bago yung bag mo? Hindi. Okay pa yung bag mo? Oh, pwede pa naman yun. Doon sa may bahay ni Tita Isa. Ha? May nagbigay po sa akin. Okay. Galing abroad pa yun. Galing pala kay ano yan, kay mami ni Billy. Binigyan siya ni tita ng bag. Malaki? Okay lang? Dana, ano ba naman yan kasi? Oh, Diyos ko dahi, Dana. My goodness, Dana. Kahit dulot. Dulo-dulo lang. Yan mga sakto na pala. Di ba ito maigsi sa'yo? Ha? Mataas ang palda. Pag blouse kasi ganyan. Bagay, hanggang dito yung palda nila, eh, no? Mataas ang palda. Pwede na po ito? Tingnan sa'yo, ano? Ah, pwede na yan. Eh, sa kanya yan tama. Eh, yung palda po nito Saka yung ay. palda nito, ate. Ganito. Saan po? Naku, hindi magsabat. Hindi magsabat yaw. Taba mo kasi eh. Sabat mo na kasi Basang. Kaya nabiyak ka na. Ate, ano, masikip sa kanya. Wala nang mas mahal. Masikip. Masikip po. 60 na ang sino. Ganda. Taba kasi ni Basang eh. Taba ka na Basang na. Okay na yung notebook mo, Basang? Patingin nga ako yung isa. Baka may kulay mo kaya yung ano, envelope nyo. Kasi sa module.
Si Odette guys, oh, nakaupo na. Nahihilo kasi siya eh. Ito, basang may sapatos ka? Anong sapatos nyo? Itim o rubber? Itim? May itim ka na? Wala pa? Ito mo po ibang babae nyo? Wala na doon? Pero wala na dyan sa loob na. Plastic na lang yun. May size naman yan eh. May available kayong size na ano. Isukat nyo, Dana. Magtanggal ka ng sapatos. Para malaman nyo ang size. Grade 8. Pwede naman itong may sizes yan, be? May size yan. Magtingin na kayo yung design, tapos sabihin nyo lang yung ano, size. Pumala. Oh. Ayan na lang. Parang maluwang man sa'yo yan. Baka mahugot. Yung kanina na lang. Oo. Anong size yan? Tingin ako. Sa likod. 35. Dana, isukat mo ngayon, no? 35. Yan? Para dalawang 35 na yung kukunin. Ganito rin yan eh, oh. 36 kasi itong sinukat mo. Saan po yung 36? Ito. Dapat 35 para ano, Oh, ito yung bagay na saan yung... mas maliit. Pakibalik mo na sa box ko ah, kung saan yung kukunin mo. Ito na lang pong aking 36. 36? Oh, yeah, okay na. 66.8 man po ba? Ano na ako? Ito, may mapapalik ko. Shopping, shopping, shopping. Wala. Nako, may music. Oh, rubber shoes naman tayo, guys. Oh, sukat mo to, friend. Pagod na siya, friend. Kasi si Odette, may ano pa to eh. Medyo, ha? Maluwag? May sakit kasi. Ano size ba yung sa'yo, Odette? Ayan ha? 35 ang paa niya. Ay, 38 para dito. Ang laki. Ganda ng mga rubber shoes. Sukat mong dalawa, friend. Kaya nilakad mo siya. Itakbo mo hanggang labas. Jogging ka nga. Takbo mo doon, ano, dalhin. Pwede mo yung sa'yo ay. Not feeling well si Odette. Pwede na? Pwede na yung kapantay maluwag kaysa masikip. Magamidjas pa naman kayo dyan. Anong size yan, ate? 36. Buti guys, si Basang request ng request. Sabi ko anong kailangan niya. Mukhang na-orient ng nanay. Na-orient ka ni tatay mo at ni nanay mo ah. Kalabit siya ng kalabit. Wala daw siyang lagay ng tubig pa. Magkuha ka na. Medyas. Yung white lang. Yung pang black shoes nyo, yung white. Ito po ay Pang rubber, black. Para hindi marumihin. Parang mahaba sa'yo ito, Basang. Buksan mo nga. meron ka na? Sige sa kayo. Ay, ito pala.
Pang rubber yan. Yung ganyan. Doon sa, patos. Pangidaan daw ko si Dana. Bakit daw wala akong kasyang sapatos doon? Lagay mo na doon sa bus. Sapin na. Ikaw may sapin ka? Alam mo yung sapin? Kalawal. Bahag. Panty. Meron po. Ilang panty mo? Madami? May ganyan Bumili kayo ng panty? Si Dodet. Tanongin mo si Dodet. Sana all isang dodesin ng panty. Ako, kalating desin na lang tayo. Ano ka panty? Charo. Ano, sando, bra. Marami ka pang bra? Kunti lang. Ilang ganito mo ba? Pero matino. Ito kay Dana, oh. Ha? Dana! Buksan mo. Buksan mo. Wow, ganda ng umbrella naman ni Basang. Si Barbie. Okay, tiklopin mo na. Isa niya mga folding lang kasi lalagay niyo sa bag. 160 lang yan, no? Pag iba-iba yung color, para hindi kayo magpalit-palitan. Ang laki-laki niyan. Iba-ibang kulay. Ay, no, may blue, oh. Iba-ibang kulay. Ay, no, may blue. Sa kabila. Mamagay sa bag ko kayo, ma'am. Opo. Di, ito bag ko, ha? Si ano kagahapon ko? Daming ano ngayon, no? Tao, no? Ano na, ilang Ilang ano na ba kayo? Isang linggo na bang ganito? hindi po, mag-sabi ito. Isang buwan na lang sa ating maraming tao dito. Sige! Sige! Ogo? Tingnan niyo ako, tingnan niyo ako. Oh, hindi apak lang. Dali, bilisan mo na. Oh, tingnan niyo ako pag ano ha, mag-stop ha. Huwag kayo sa mga ito. Tingnan niyo ako. Tingnan niyo pa ako. Oh. Dana, hindi mo naman hintay itong mga kasama mo. Alam mo, first time nila mag-ano. So yun na nga guys, nag-brown out na naman dito sa aming bayan. Okay. Brown out, brown out. Bibili din natin sila guys ng kanilang tuwalya. Oh, go, pili na.
Yun na. Ikaw daling. Ano po ako? Brown ka na nga. Brown pa yung tuwalya mo. Hindi ka na makita talaga dyan. Ging ano ko lang po yun. Hindi mo to. Uminom ko lang. Pwede lang, paracetamol lang naman yan eh. Kakain na tayo mamaya pagkatapos. Bale, ito kasi si, ano guys, si Odette. Medyo masama yung pakiramdam. Not feeling well. Okay na yan? Si Udit, Okay. not feeling well. Siya pa ang walang sapatos. Wala rin kami makita sa kanya. Ito pa. Ikaw kailangan mo ng white? Kaya pwede. Pwede mo man ganun para makita mo yung kasya o hindi. Ano naman yung pan mo sa katawan mo, isuot mo. Yan. I-double mo na lang yung damit ko lang yun. Ano, kasya na sa'yo yan, Basang? Ito pa si Basang, oh. Gina G. Napapa-Jollibee na kasi. Wala na tayo pambayad sa Jollibee. Si Basang na ibayad natin. Bahala ka, hindi mo kasama si nanay at tatay mo, di. Ikaw na ang pambayad Ayan namin. na, okay na yan. Mabarin mo na. Ba't mo tinanggal? Hindi sila magatanggal doon sa counter. Nakakailang store na kami, guys. Wala pa rin mahanap na ano. Wala pa kayo mahanap ng shoes ng dalawa. Oh, may batang naninimili. Ano, okay na yung napili mo? Buksan mo yung loob. Tignan mo kung maganda. Check mo kung matibay. Ikaw, Basang, may bag ka na, di ba? Hindi na tayo bibili ng bag mo. Kasi sabi mo may bag ka na. Ganyan din kay ano, oh. Ay, pares ba kayo? Kambal kayo. Kambal tuko kayo? Pati tayo. Tingin ka ng ibang color. Iba mo yung magngunit baka magkapalitan tayo. Ito. Dapat yung pang dalaga na kayo eh. Pambata po ba ito? Ayun, date na pili mo? O, check mo yung zipper baka nasira. Oh, gusto guys nila yung pambata pa. Ayaw pa nila yung Kasi medyo, bata pa nga sila. ano. Ayaw nila guys yung medyo plain pa. So, go, puro go. Yung kunin mo yung may plastic na oh. Ito yun. Ito yun, yan. Ito na sa'yo height. Para sa'yo butterfly. My goodness. Heart sa'yo, butterfly sa kanya. Let's go. Ito pink naman yung kay Odette. Tingin kayo ng tali niyo ng buhok niyo, no? Hindi kayo nasisigog ba? Suklay, bili kayo. Kain na po. Wait lang, kung malito ako. Basta nga sa'yo yung kinuha mo sa ano? Pag may ano, baka maiwi mo yan, ha? Wala. Sige lang, makabasa ko. Kintan. Ano? Ano daw na? Himban. Hair? Hairband. Himban. Ito basa ko yung puti. Ayaw mo mag-headband? Hairband. Headband pala. Headband. Hairband na nga, hairband. Headband na nga. Tinuruan si Nana. Mali din pala. Hair? Hairband. Yeah. Headband. Headdress. Headband. Hair.
Ay, oo, yung laso-laso. Sir Anonymous, baka naman pwede po ito isama ko lang. Makikiamot. Ano ba? Scholarship din pa ako Yung nasasabit dapat sang sa bag para ano, hindi na wala. Ito oh. Bilan din natin sila para may mga sanitizer sila. 1965. Supply nagkuha kaya? Kunin mo siya ulit nga ng supply. Tasagay sayo. Ano sa'yo yan? Yung mas mabasa. Okay na. Sige na. Pamatay na lang sa Ano yan? Ano yan? Tinapay guys. Ito sa'yo oh. Dalhin ito yung sa'yo oh. Gusto ko yung kasya lang sa panty. Halle. Mamunay. Ano kaya hindi kaya kasya lang sa panty? Ito oh. Hanggang puwit mo kasya. Naman din yung paborito kong sabong. Ano Dana? Ano ang paborito mong sabaw? Huwag ka ng 5. Kunin ako isa. Kunin ako isa. Yung mas malaki na. Ayan, 2 to, tig-isa kayo. 2 yata to. Oo, 2. Tig-isa na kayo dyan. So, ano? Isa lang din. Waiting kami sa aming order. Number 7. Pagundahan. Gutom ko na, Det? Ha? Gutom na ka. Gutom na daw siya. Ikaw? Gutom ka na? Sudle. Mamaya ka na Ano ulam mo kanina umaga? Ano agahan mo kanina umaga? Ano? Tuyo. Sana all. Buti ikaw may tuyo, kami bagoong. Masaya ka ba basang sa mga nabili mo? Ito. Gutom na kami guys. Kain ka na. Kamayan to. Kamay lang daw siya. Nagugas na nga tayo ng kamay. Kain tayo guys. Ano Odette? Masakit pa ulo mo? Ha? Hindi na. Gutom lang yan. Nagutom lang pala si Odette eh. Kain po. Kain muna tayo guys. Ubusin nyo yan ha. Ka na. Hindi pwede magtira. Udette, ngayon ka lang Jollibee? Ngayon lang? Pero nakamakdo ka na, di ba dati? Kasama mo si Ma'am Risa? Kasi naman yan. Nakita ko sa post ni Nene. Ikaw Odette, kailan ka ng Jollibee? Ngayon lang?
Ay, dalawang beses na. Di ba yung nabautismuhan sila? Ikaw basang ngayon lang? Ngayon ka na basang? Busin mo yan. Kaya mo ubusin, Sam? Kanin pa? Hindi nyo ubusin yan, hindi na tayo magbalik dito. Pag di mo inubos, pabayaran sa'yo yan. Huli ka. Sige, kain ka lang ah. Wait lang. Buto. Kasuwang. Gusto niyo? Gusto niyo sabihin mo? Gusto niyo? Asak ka. Gusto niyo? Asak ka. Sarap? First time mo? First time? Sabihin mo, di masarap. Pero Naning no mo? No mo? Ha? Ano Dana? Happy ka na dali? Ay ano, Odette? Apo. Doon, tinitigyawa to? Ayan guys, bali tapos na kaming kumain. Busog guys, busog. Busog guys. Busog. Pauwi na rin kami at medyo pagod na ang mga batang ito. Pagod sa shopping. Itong ano oh. Ingitin mo si nanay mo, dali. Ingitin mo si tatay mo ulan, si papa ulan. Taba ulan. Busog na po kami. Mama ulan. Mama ulan. Haba ni Risa. Sino po? Tam? Anong sasabihin mo kay ano? Ano ang mga subscriber? Thank you po. Nabusog po kami. Nang dahil po sa inyo, naka-Jollibee ako. Sige. Sige lamon. Maiwan ka na ha? Ayun ka na. Wala kaming bayad, ikaw na ibayad namin. Din ka maupo. Kabilang. Ito, sabi. Guys, may take out akong babato. Pagkain ni Cooper guys, hindi naubos ni ano. May kapor. Take out ka pa talaga ha? A few moments later. Nabannog gas. Nabsaw. Pangangkanto mo nga pangalan. Pauwi na kami. Pauwi na po. Oh, guys. Bali, ano, nauna na yung tatlo. Hindi kami kasya kasi sa tricycle. Kaya pinuna na namin sila. Kaming naiwan. Yung laway mo. So, yun guys. Bali, kakauwi lang namin. Inabutan na kami ng ulan. Muntik nang nabasa ang gamit ni Basang. Mag-iyak na kami sa bata. Papaiyak na eh. Ayan ang ating mga naggagandang scholar. Yan o. Mga pagod na sila. Antok na sila. Suotin nyo na ang inyong mga uniform. 5, 4, 3, 2, 1, ikot! Wow!
Oh, ang gaganda. Pak. Naiya sila sa paa nila. Magkakulay daw guys yung sapatos at yung paa. Ano, ready na ba kayong pumasok? Ready na kayong pumasok? Pare-parehas sila ng bag guys. Gusto ng isa, kung ano yung gusto ng isa, gusto na rin nilang lahat. Si Basang, guys, hindi namin nabili ng palda kasi walang magkasa sa kanya. Ang laki kasi ng tiyan eh. Yung isa naman, sobrang haba. Bali, magpapatay na lang kami ng palda niya. Talaga ba? Ikaw, mag-aaral ka mabuti? Yeah, binidyoan ka kanina ni Tita Chen, natutulog. Ito guys yung mga nabili namin gamit nila. Sa sapatos mo, Basang? May bra, si Odette. Di pa siya kompleto guys. Yung iba sa sunod na lang ulit. Kapag meron kayong kailangan sa school, sabihin nyo lang sa amin. Pag may bibigyan kayo, may project, ganyan. Pag may kailangang bayaran sa school. O itong bond paper, pag kailangan nyo, magkuha lang kayo dito. Basang, happy ka? Sa November, magdagdag na lang kayo ng uniform nyo. Kasi doon yung 5 days yung pasok. Ayan guys, nililigpit na nila ang kanilang mga pinamili at uuwi na silang California. Uuwi masaya. Ayan. Excited na sila sa kanilang back to school. Excited silang pumasok. Bale, sa susunod, kung may kailangan pa kasi school, doon natin ulit bibilhin yung mga kailangan nyo, ha? Kung may magligaw sa inyo, pupuntahin nyo dito. Pag may magligaw, pauwin natin sa sabihin nyo sa amin, ha? Bawal magligaw. Magligaw na kayo doon sa mga titang baak. Ligawan nyo muna yung mga tita namin baak, kanyo, ha? Anong baak daw? Ibig sabihin, matandang dalaga. Parang kayo, dito wala siyang ganyan. Meron? Oh. Yan mga ka-dragon, bali pauwi na ang ating mga ladies, mga scholar. Gusto lang po namin ulit magpasalamat kay Sir Anonymous subscriber. Thank you po! We love you! Thank you so much po sa laging support sa Team Devlet at sa aming mga scholar. God bless po! Thank you! Bye! Nako.